Dito naman po ay 100 pesos na tumpukan ng galunggong. 160 sa per kilo. Magkano ang tahong natin ngayon? 100 isang kilo, press na press, baklan. 100 pesos na per kilo ng ating tahong. Maganda ng size. Tapos ang ating isang tabo na talaba ay 100 pesos din. Ako lang ang may talaba. Iyon, Baka maubos. si Ate Mayra lang ang meron talaba ngayon na binibenta dito sa Malabon Fish Market. 160. 180 sa kilo ng ating galunggong. At ang pompano, golden pompano ay nagkakahalaga ng 320 pesos na per kilo. So shout out sa iyo, Lodi. Shout out po sa'yo, Boss Lando, lalo sa mga viewers mo. Ayun, shout out. Mga nagpapalo sa'yo. Maraming salamat po sa inyo mga vlogger. Kapag dumadami ang mga tao dahil sa inyo. Ayun. So magkano na per kilo mo ngayon ng ampalaya? Ang palaya medyo bumaba, naging 80 na lang ang kilo. 80 pesos ang per kilo. 90 pesos na kilo ng ating gulyasan. Yellow pinto na natin ay 150 na per kilo. So shout out sa iyo, Lodi. Ayun ang sinasabi ko, napakaganda ng ating yellow pinto na. So ang ating mga prutas po dito, kalahating kilo ng lansones ay 60 pesos. 120 na per kilo. Green seedless 100 pesos na kalahating kilo. 200 pesos na per kilo. So ayan po, may mga tumpukan din po. Iyon. Cream dory mo magkano? 160 na per kilo. Ganda ng ating sapsap po. Sa sapsap mo. 200 pesos na kilo ng ating sapsap. 100 pesos sa kalahating kilo nakakabili din po dito sa Malabon Fish Market. No? Sa ating mga dilis naman po, 120 na per kilo. Dito po 70 pesos na kilo ng ating tawilis. Dito po sa kabila sa malalaki po ay 100 pesos na per 50, kilo. binibigyan na 50. Ito, 50 din ako yun. O, 50. 50 ang kilo. O, 320 na naman, lalaki, 320, 320. So, bossing, magkano ang asa mo? 150 lang 150 na per kilo. per kilo. Akala ko lahatan eh. 150 po sa no, per kilo. Tumpukan po ng mga tilapia, ayan, 100 pesos. Bilangin natin ng kung ilang piraso. 8 pieces sa 100 pesos na tumpukan. Boss Lando, tagal mo naman. So shout out sa'yo, Lodi. Quality natin isda. Yun, wala na. Natin tagawang coffee. Hindi na pala ako makakabili sa'yo. Wala na pala. Shout out 20 elephant. Sa isda natin. Puro si Sarian na lang natira. Na per kilo ng ating hipon. Dito naman po ay 300 pesos. No, shout out po, shout out. 380 sa big size na hipon. 80 pesos. Wow, mura ng tilapia. 80 pesos na per kilo, no? Tapos ang ating bangus 130 na per kilo. So dito naman po, no, may mga nakita po tayong mga lapu-lapu sa halagang 180 na per kilo. 120 sa mga per kilo po ng ating hasa-hasa. May tumpukan din po sa halagang 100 pesos. So shout out po sa inyo, kuya. Shout out. Magkano tumpukan? 100 lang. Ayun, 100 pesos na tumpukan po ng ating gulya. Alaman po tayo dito ng mga yellow pintuna, no? Mga ulo na mabibili po dito. Magkano per kilo sa mga laman? 180 po. 180. 180 na per kilo ng ating mga laman, no? Right, 150 ang per kilo po dito ng lapu-lapu. 150 po. Ayan po yung mga laman niya, oh. Sa pula magkano? 150 lang din. 150. 150 na mga per kilo. Tapos next week na lang, Lodi, ha? Next week. Shout out para kay Liam Palasuti. Ayun, shout out. Mabuhay ka kung gusto mo. Ayun, shout out. Sino pa? At mga OFW natin dyan. Ayun, shout out. Mabuhay, shout out po, shout out. Shout out sa inyo lahat. Eh, kaya Annalyn Bernardo, hindi mo siya shout out? Ay, wala siya dito. Ayun. Shout out para sa mga viewers natin dyan. Eh. Thank you. Shout out. Shout out sa mga viewers. Alright, so good morning po. Tayo po ay nandito sa Malabon Fish
Market kung saan ay marami pong namimili ngayong araw po ng linggo. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na mag-ikot at alamin ang kanilang mga panibagong presyo dito sa Malabon Fish Market. So tara, let's go! Magkano isang piraso niyan, Boss Paeng? Magkano isang piraso? 60. So 60 pesos ang isang piraso ng kanyang panindang bangus dagupan. So ganyan karami po ang ating mga kababayan na dumayo po dito upang mamili ng mga murang presyo ng kanilang bentahan ng seafood sa Malabon Fish Market. So ito pong muli si Boss Lando Explorer na mag-explore at mag-iikot at aalamin ang kanilang mga panibagong presyo ng bentahan sa Malabon. So tara, let's go! Shout out Lodi. So ang presyohan ng kanya mga prutas po dito, no? 180 pesos na kalahating kilo, 160 na per kilo ng kanyang seedless na ubas. Tapos ang kanyang mga lansones, 80 pesos na per kilo. At sa mga bangus naman ni Boss Paeng, kada piraso po ang bentahan, no? 130 ang isang piraso ng bangus dagupan. So paubos na ang bangus dagupan ni Boss Paeng. Tapos dito naman po sa mga presyo nito ay 150. Tapos sa yellow pin tuna po natin ay 170 na kada per kilo. At ang gulyasan po ay 120 na kilo. So shoutout sa'yo, nandiyan ka naman ngayon, Lodi. Yun. Tapos ang ating mga pusit kalawang ay 160 na per kilo, no? 170 sa yellow pin tuna. At ang ating hipon naman ay 330 na per kilo. Dito naman po sa maliliit ay 230 na kilo. So, ang ganda ng ating hipon, no? Bili ka na dyan, boss. Ayan, 330 na per kilo. Shoutout sa'yo, Pogi. Ayun. Dito naman po ay 100 pesos na tumpukan ng galunggong. 160 sa per kilo. Ating tilapiyang Batangas ay 90 pesos na per kilo. So shoutout sa iyo, Lodi. So shoutout sa kanya mga mamimili ng tilapiyang Batangas. Shoutout. 90 pesos na per kilo ng ating tilapiyang Batangas. Mukhang bagong gising. Mukhang bagong gising yun eh. Nakakatakot biruin, baka malapak na lang eh. Alright, shout out sa ating Kamanaba Tile Center dito sa Malabon Fish Market, no? So sale po sila ngayon at makakapili po kayo ng iba't ibang klaseng tiles sa Kamanaba Tile Center. Shout out. Alright, dito tayo kay Ate Mayra, no? Tahong natin ngayon. Magkano ang tahong natin ngayon? 100 isang kilo, fresh na fresh, baklan. 100 pesos na per kilo ng ating tahong. Maganda ng size. Tapos ang ating isang tabo na talaba ay 100 pesos din. Ako Ang lang ang may talaba. Iyon, Yan, baka maubusin. si Ate Mayra lang ang meron talaba ngayon na binebenta dito sa Malabon Fish Market. Yan din po yung mga presyo ng mga gulay, oh. May mga tag price na po. Baka maubusan ngayon ang talaba.
Tapos sa per kilo ng ating mga pusit kalawang ay 160. 180 sa kilo ng ating galunggong. At ang pompano, golden pompano ay nagkakahalaga ng 320 pesos na per kilo. So bangus dagupan per piraso po, no, 130 at 80 pesos na kada isang piraso, no. 250 dyan, boss. Tapos 200 kilo naman po sa ating mga tulingan. Alright, dito tayo sa mga bentahan din po ng manok, no. So ang manok natin dito ay 130 na isang plastic na pakpak at 100 pesos naman po sa mga backbone. Tapos presyon ng mga gulay, no? Mga 20-20 na mabibili sa Malabon Fish Market. So shout out sa iyo, Lodi. Shoutout po sa'yo, Boss Lando, lalo sa mga viewers ko. Ayun, shout out. Mga nagpapalo sa'yo. Maraming salamat po sa inyo mga vlogger. Kapagkat, dumadami ang mga tao dahil sa inyo. Ayun. Oh, so magkano na per kilo mo ngayon ng ampalaya? Ang palaya medyo bumaba, naging 8 na lang ang kilo. 80 pesos ang per kilo. So shout out sa iyo, Lodi. Shoutout, Boss Lando. Ay, kuya, shout out po. Boss Lando Explorer. Opo. Shout out po. Opo. Shout out po. Ay, Boss Lando, may sasabi. Ingat po, ingat. 150, 90, 100. May sasabi, oh. Boss Lando. Magkano ang isang plastic mo ng ating sibuyas? 50, kalahating kilo. Yon, 50 pesos na kalahating kilo ng sibuyas. Kapitan, walang lukuhan. Iyon, sinasabi ko talaga nga naman, no. Sa talong mo, magkano ang per kilo? Sa talong ko, quality, diretso, matigas pa. Oh, 60 lang ang kilo, 30 kalahati. 30 pesos na kalahating kilo. 60 pesos, no, ang per kilo. Masaya pa yan. Magkano to? 20 lang po, 20. Ang ganito. 50 po kalahating kilo. Hindi masaya po si Buwet pag walang bawang. Yan. Ayun, sinasabi ko, kompleto, Ricardo. Yan o, diba tayo? 90 pesos na kilo ng ating gulyasan. Yellow pinto na natin ay 150 na per kilo. So shout out sa iyo, Lodi. Ayun, ang sinasabi ko, napakaganda ng ating yellow pinto na. naman ang mga suki namin dyan. Ayun, shout out sa mga suki po nila na mamimili dito ngayong araw po ng linggo. Shout out po. So sa mga prutas naman tayo, no? So ang ating mga prutas po dito, kalahating kilo ng lansones ay 60 pesos. 120 na per kilo. Green seedless 100 pesos na kalahating kilo. 200 pesos na per kilo. So ayan po, may mga tumpukan din po. Mga suki nila. Iyon. So may mga tagging price na po ang kanilang mga binebenta po dito na mga prutas. So may mangga po tayo ngayon dito nakita, no? 160 po ang kada kilo. 80 pesos na kalahating kilo. Medyo mataas po ang ating mangga ngayon kasi gawa na po na wala pong gano'ng mahango sa mga ibang lugar, no? So mga papaya po natin ang tumpok. Grabe, 100 pesos. 3 piraso. Tumpukan po ng papaya. Papaya ni Mama. Pehe o talangka na buhay. Magkano kilo, boss? 200 pa rin po ang per kilo ng pehe. Oh, masarap talaga itong mga purong talangka.
200 pesos po na per kilo. Tapos may mga tawili, alakaak, malakapas. Ang kilo naman po ng ating tahong ay 100 pesos na kilo. Ito po yung ginagawang sardinas eh. Yan. Yan po yung isdang tulis na ginagawa pong sardinas. So shoutout po sa nagtanong o yung mga nanood sa atin na taga Canada, no. Ito po yung sardinas na isda. Isdang tulis po. Cream dory mo magkano? 160 na per kilo. Ganda ng ating sapsap, oh. Sa sapsap mo. 200 pesos na kilo ng ating sapsap. 100 pesos sa kalahating kilo nakakabili din po dito sa Malabon Fish Market, no? Cream dory ay 160 na per kilo. Boss, thank you. $200 pesos na hipon sa kilo at 300 pesos sa malalaki, no? Yan po yung mga per kilo ng ating mga hipon sa Malabon Fish Market. Dito naman po ay 290 na per kilo ng hipon at 200 pesos sa mga maliliit. Alright, sa ating mga dilis naman po, 120 na per kilo. Tapos ang gulyasan ay 90 pesos. Tapos ang ating mga panindang hasa-hasa, no? 180 na per kilo. At meron din po panindang buging, 120 na kilo. $300 pesos na per kilo naman dito ng ating hipon. Shout out, Lodi. Pang modelo ah. Outfit check yan, boss lang. Soya! Good morning. Ang kilo ng ating mga tilapia Batangas dito, no? 100 pesos na per kilo. Alumahan ay 140. So, yan po yung mga presyo ng ating mga tilapyang Batangas dito sa Malabon Fish Market. Yan po yung mga tagging price ng kanilang mga bentahan ng isda. Boss Dando! So, shout out, Lodi. Sariwa! 320 lang. Yan po yung presyo ng kanyang bentahan ng hipon. Goods qualities. Boss, 320 na lang, oh. Yun, 320 na lang po ang bentahan niya ngayon ng hipon. So, shout out, Lodi.
Shoutout, dudes. Ay, Dito shoutout po, dun, oh. Sa may tawili. Badyaw. Dito po, 70 pesos na kilo ng ating tawilis. Dito po sa kabila, sa malalaki po ay 100 pesos Ito, na per 50, kilo. binibigyan na, 50. Ito, 50, bibigyan ko yun. O, 50, 50 ang kilo. O, 320 na naman, lalaki, 320, 320. So, dagsa po ang ating mga tawilis sa Malabon, no? Dito po, binibigay po 50 kilo. Ano na yan, Sosa? 320, 320, Ano ikot. pa daw? 300 pesos naman po dito ang kilo ng hipon. Bossing, magkano ang asa-asa mo? 150 lang 150 na per kilo. per kilo. Akala ko lahatan na eh. 150 po sa asa-asa, no? Per kilo. Ayan. Boss, thank you. Dito, mababa po yung mga presyo ng kanilang mga bentahan ng tawilis. 60 pesos, 100 pesos, 50 pesos, no? So, yan po yung mga per kilo ng kanilang mga bentahan po ng tawilis sa Malabon Fish Market. Tapos, sa mga tumpukan po ng mga tilapia, ayan, 100 pesos. Bilangin natin ng kung ilang piraso. 8 pieces sa 100 pesos na tumpukan. Boss, saan doon? Tagal mo naman. So, shoutout sa'yo, Lodi. Quality natin isda. Yun, wala na. Wala namin tagawang coffee. Hindi na pala ako makakabili sa'yo. Wala na pala. Shoutout to yung Kelvin. Sa isda natin. Puro si Sarian na lang natira. Dali, gabos lang doon. Oo nga, ito nanghali tayo. Kami ng isda kanina. Hmm. Tumog ka naman, kaya. 120 sa mga isdang... Ano isda to? Binduan. Ah, binduan. Yellow pea. Panis. Pulahasa. Pulahasa ang kaso po na baril. Ah, nasi Sarian. Nabaril po kanina eh. Tinutok. 160 sa per kilo ng ating mga yellowfin tuna, no? Yan po yung binduan, 120 na per kilo. Kariwayan tayo. So, tumpukan ng tilapia ay 100 pesos. 90 pesos sa per kilo. Asa. Ilan? Sandaan na lang, umuha na. Alright. So, talaga ang ating mga kababayan ay hindi magkaumayaw sa pagpili o sa paghahanap ng mga murang presyo na nabibili dito sa Malabon Fish Market. Ang ating mga booking pa rin po dito na nakikita ay 130 na per kilo. Ang gulyasan po natin ay 90 pesos na kada per kilo. 150 naman po sa mga bangus dagupan. $290 na per kilo ng ating hipon. Dito naman po ay 300 pesos. No, shout out po, shout out. 380 sa big size na hipon. Tawilis pa rin po, no? Dagsa po ang ating tawilis dito sa Malabon Fish Market. Dito po sa malalaking tawilis ay 100 pesos na kilo. Dito po sa maliliit ay 60 pesos. Ang ganda ng hipon mo, tipot-pot. So, shoutout sa'yo, Tiyo. Ayan na. Yun. Sabay sa timbang. Sabay sa Papogi Point. Shoutout sa'yo. So, shoutout po, Nay. Shoutout po, shoutout. 80 pesos. Wow, mura ng tilapia. 80 pesos na per kilo, no? Tapos ang ating bangus 130 na per kilo. Napakasipag ng ating kaibigan. Shout out sa iyo, Lodi. Shout out sa iyo, Lodi. Shout out, yun. So dito naman po, no, may mga nakita po tayong mga lapu-lapu sa halagang 180 na per kilo.
120 sa mga per kilo po ng ating hasa-hasa. May tumpukan din po sa halagang 100 pesos. So shout out po sa inyo, kuya. Shout out. $150 po sa mga kilo po ng ating lapu-lapu. Mga tumpukan po ng mga gulyasan sa halagang 100 pesos. Napakarami na. Dito naman po ang mga per kilo ng ating mga hipon ay 320, no? 50 pesos naman po sa mga tumpukan. Dito po ay may mga tumpukan po na mga isdang kabase sa halagang 50 pesos. Yan po, may nakalagay na, oh. Tapa, prito, paksiw, kabasi sa halagang 50 pesos na tumpukan. Magkano tumpukan? 100 lang. Ayun, 100 pesos na tumpukan po ng ating gulyasan. Pirme. Sa malalaki po ang nating mga lapu-lapu, ito po yung laman, napakaganda. Shout out kay Boss Lando. Linggo ngayon, magiinom yan. 150 na per kilo ng ating lapu-lapu. Shout out. Laman ng kuya. Nakikita nyo yung laman, hindi tinatago. Nakapuyag yan. Ayun na lang yung bumili. Boss Lando. Shout out. So, shout out sa'yo, Lodi. Shout out. Morning, morning. Sa buhay-buhay. Buhay natin, ganito pa din. Isang tonto. Tonto to, di ba? Ayun. Magkano kilo? Tumpok? 150 ang tumpok. O isang piraso, no? Sandaan. Oh, 150 isa, 150. Wala na. Nalarga na yan. Oh, sandaan dito ito. Ito, 150. Thank you, mga Lodi. Alright, dito tayo sa... Mag-iinom na naman yung Sando mamaya. Ikaw talaga. Alright, dito sa mga... May mga laman po tayo dito ng mga yellow pintuna, no? Mga ulo na mabibili po dito. Magkano per kilo sa mga laman? 180 po. 180. 180 na per kilo ng ating mga laman, no? So, yan po yung mga bentahan po nila ng gulyasan. Magkano per kilo ng gulyasan mo? 100. 100 pesos naman po sa mga per kilo ng gulyasan. Ayan po, no? Boss, thank you. Salamat. Alright, dito tayo sa mga kaibigan natin kay Tinong. Alright, 150 ang per kilo po dito ng lapu-lapu. 150 po. Ayan po yung mga laman niya, oh. Sa pula, magkano? 150 lang din. 150. 150 na mga per kilo. Tapos next week na lang, Lodi, ha? Next week. Kailangan natin humataw. Shoutout kay Boss Onse. Ayun, shoutout kay Boss Onse. Magkasama na naman yung dalawang magtropa, oh. Talaga nga naman, talaga pinagpala tayo ng ating Diyos. So, wala na. Sold out. Yung tumpukan mo ng balsa galunggong sa halagang 120, naubos na. So shoutout kay Boss Onse. Ayan, shoutout sa'yo. Alright, so shoutout kay Jeff Baliw. Ayun po, yung nakatalikod na nakasombrero, shoutout sa'yo, Jeff Baliw. Mga boss, salamat. Ikot na tayo. Thank you. Salamat, salamat.
Alright, so talagang ang ating mga kababayan ay dumagsa ngayong araw po ng linggo dito sa Malabon Fish Market, no? Alright, sa mga sitwasyon po at kaganapan dito sa Malabon Fish Market ay napakarami pong mga tao na dumarayo upang mamili ng mga murang presyo ng kanilang latagan sa Malabon Fish Market. So shout out sa ating mga kababayan po na namimili dito. Shout out po sa inyong lahat. So shout out sa'yo, Lodi. Ang gulyasa mo magkano tumpok? Ayun, 100 pesos, 3 piraso na tumpok ng gulyasan. Boss, salamat. So, shoutout sa nagbebenta ng pastil. Ayan, tumatawid na. Shoutout sa iyo. Yun, kumaway din ang ating Lodi. Shoutout, yun. Kayo na pa tayo nahanap eh. Sabi ko doon sa tropa, nag-iikot ka. Ayan po yung presyo ng kanyang pastil, no? 25 at 40 pesos na bentahan, no? Ng kanyang panindang pastil. So sa mga nagtatanong kung paano pagpunta dito sa Malabon Fish Market, ito po yung pinaka-area po na makikita po ninyo, no? Ito po yung munisipyo o city hall po ng Malabon. Tapos yun po yung Stargate na katabi po yung Save More na meron po mga parkingan po ng 4 wheels. Tapos ito naman po yung Malabon Central Market na makikita niyo po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Alright, so tawid tayo dito sa mga nagbebenta rin po ng mga tilapyang Batangas at mga prutas na mura po ninyong mabibili. Ang ating mga lansones po dito ay kalahating kilo, 45 pesos, 90 pesos na per kilo. Rambutan ay 30 pesos, bali 60 pesos na kilo. At may kamote, 35 pesos, 70 pesos na isang kilo. Lalo na sa mga sapatos nyo, chinilas, sandals, monoblock, bearings ng motor, ceramic, engineering, basag ng postis, pwede nyo sa bakal. Pesos na per kilo na tilapyang Batangas. Ngayon, hindi siya busy. Sabi ko, babalikan ko siya ngayon. Ito na. So, sa shoutout ko. Shoutout. Shoutout para kay Liam Palasuti. Ayun, shoutout. Mabuhay ka kung gusto mo. Ayun, shoutout. Sino At pa? saka mga OFW natin dyan. Ayun, shoutout. Mabuhay, shoutout po, shoutout. Shoutout sa inyong lahat. Eh, kay Annalyn Bernardo, hindi mo siya shoutout? Ay, wala siya dito. Ayun. Shoutout para sa mga viewers natin dyan. Yun, shoutout. Thank you, shoutout. Shoutout sa mga viewers. Magkano yung magkano yung hipon mo? So 350 po na per kilo ng hipon. Dito 320. So yun po yung mga presyo ng hipon, no? Sa halagang 320 at 350 na per kilo. So ayan po yung mga kababayan po natin na mga nag-iikot at naghahanap ng mga presyo na abot kaya ng kanilang bulsa. Talagang marami sa ating mga kababayan ang mga namimili at dumarayo talaga dito sa Malabon Fish Market. Presyo ng kanyang mga panindang gulay sa halagang 20 pesos at 10 pesos. Ang sitaw po natin dito ay 20 pesos. Ang mga tumpukan po ng sili sa halagang 10 pesos na tumpok. May talong din po na 20 pesos na kada tumpukan. Alright, so sa sitwasyon po ng kaganapan ng bentahan po dito ng kanilang mga seafood sa Malabon Fish Market ay
murang-mura pa rin po ninyong mabibili at talagang swabe po ang kanilang mga presyuhan. So talagang nakita po natin sa ating pag-iikot ay napakarami pong mamimili at talagang sinusulit nila ang kanilang pagdayo dito sa Malabon Fish Market. So shout out sa ating mga OFW na mga naghahanap buhay po sa ibang bansa. Shout out sa ating mga kababayan na dumarayo dito sa Malabon Fish Market. At shout out sa ating mga vendor na masisipag po na makapaghatid ng mga murang presyo sa ating mga kababayan. So ito pong muli si Boss Lando Explorer na lagi pong mag-update ng mga presyuhan at kaganapan sa Malabon Fish Market. Enjoy po sa ating lahat. God bless po. Bye bye.